Nag-iinarte po siya sa kanin. Pag yung matigas yung kanin, tinampapakain ko lahat sa'yo. Ha? Tatuwaan man. Kain muna habang inaantay yung kids. Hindi yan kids ha. Tanda na yan. Lakas ng alon, naririnig ko. Narinig na alon? Lakas Ano ng sabi ng alon? Di kami sa San Antonio, Zambales, sa Pundakit Beach. Kaya kami nandito kasi mawawala ng ilaw sa Olongapo mamayang 1 PM hanggang 6:30 PM. Kaya naisipan namin mag-beach. Kaso, yung alon, Namutog pa lang lakas na. Please don't talk about me when I'm gone. Oh honey, though our friendship ceases from now on. Please don't talk about me when I'm gone. sa mga gustong pumunta rito, dito kami nag-i-stay sa... Wait lang, may nag-picture. Sabay. Bakit naman siya? Ikaw dapat nandun eh. Sa mga gusto pumunta rito, dito kami nag-i-stay sa Villa Janela. 350 per head sa adults. Tapos 150 para sa mga bata. Tapos libre na yung cottage. Dala lang kayo pagkain nyo syempre. Try muna namin yung malakas na alon. Woo! Malakas yung alon. Swimming pool muna. So alas 4 na. Last 1 hour. Tapos na ang day tour. Swim muna kami. Tapos banlaw na. Then uwi na ng Olongapo. Sige lang, malapit ka na, malapit na. Sige na, huwag ka titigil. Huwag ka titigil. Huwag mo i-check kung nasan ka. Sa kanan lang muna. Umiikot ka. Hoy, umiikot ka. Umiikot ka, isang side lang muna. Sige lang, umiikot ka. Tignan mo kung nasan ka. Sige, dilat mo mata mo. Dilat mo, silipin mo para alam mo kung saan ka pupunta. Sige. Oh, di ba nakita mo?